mo niya ma? Pwede di na ba nimo kuan og mga confidential na information? Kuan. Happy birthday ma. Happy 50 years of life and live to the fullest. Pakatuda ng bulod doy, bulod. Elementary mga. Talaga pa ng bulod. Bulod. Bulod panglaw na. Monte Carlo. Villa Monte Carlo. Villa Monte Carlo. Katod ka doy? Unahan mo na eskwelahan elementary. Bago silang mga plano guys, kaya nakapasak ko silang kumbok ha na guys na matangan natin at ito sa ilang part sa ilang mga kumagawa nga gawa ka lang nila sa price na guys, price na may bawang ko guys. Abangan natin at ito guys, so first time pag hindi na makaabot na itong lugar hapit na rin maabot, hapit na rin abot na siya no. So ilang sabot ko mamuna sila ratugel kung sa isiip guys na akong bisaan ma-prank pa ko nila silang plan. Guys, mau na siguro ni guys sa prank ni Ron. Ay guys, sana ko kaya talagang nasakdan to ah. Siguro ko nang ihatod. Sakpan din lang ng prank ko. Guys, balik na sila guys. Sakpan sila guys, kaya ang motor ni Marcos diyan. Hahaha. Tama na ito sila guys, sa motor na. Nadi-adi si Jarana na sila dani di ay. Nauna na na. Hi guys. Para guys, wala na siguro ni katong ilang iingan lagi nilang parein ko na kung sabutan ako dari sa kuan. Sa good afternoon ma'am. Pwede ka nang kuan nga mga tanay nag-check-in na ni kanang Burato apelido? John Mark ma'am. Kung sa mo niya ma? Pwede di na ba nimo kuan og mga confidential na information? Kuan kanang ako na siyang anak. John Mark Burato. Kaya na siya nagpabook mo na siya sa Villa number 3. Mga February pa siya nakabook din ma'am. Ah, okay. Thank you kayo ma'am. Salamat ka zo ma'am. Sige ma'am, you're welcome. Ja, ito ma'am, room Number 3 ma'am. room number 3 po no guys. Diyan lang ako guys. Ano ko no. Room number 3. Bisaan ko nila sa kanang ICM. Hoy! Hoy! Ulit ka ron! Surprise! Wala! Happy birthday ma. Happy 50 years of life and live to the fullest. Ala guys, kwanso ko guys, kaya ningan nag-counter, nga dugay ra kunos Denmark nag-book adto. Buing sing mga bata ah. Nja. Tanaw ko guys, karang asa ko ang camera guys, kaya na nag-arang bisiha sila oh. Terus sabihin ready si Ang silang kakuan ka ng singalan ni. Ay!
Ul. Minsa guys na akin lang swimming pool lang ka nice. Nice ka juga lang swimming pool. Keridup dugere ni sila nakabuk daan ni. Hala. Surprise. Hindi ka mo tanong sa mong kwarto. Asan ang mga kabila? Hala! Hala, kaya lang sa dani. Sana all. Nice ano? Guys, Ay, balik. tanaw ko guys, pag ilang gibuhat Alagad sit. Nasakpan na sila na. Kuya man na sila sa naul, kuya. Guys, nag-grocery day siguro sila. Nanay kuan, nanay cake dari sa ref. May mga soda ni, ilan ni tarang soda ni guys. Naol. Diya, nanay mga daang suwa. Kaya kailang badit-badit nila ng duha. Nani man ni dito sa bili ni. Chumbili jadi ay. Chumbili. Jarag ding ag dari kuan Marcos Kuyaw. Ya guys, mao na ag kuan. Mao ni ang swimming pool na Monte Carlo Villas Panglao. Diyan na yung swimming pool. Private ra guys, camera sa daan ni. Saras Marcos guys, Lub-lub na. Salamat dyan. Salamat dyan. Nara guys, maligo na daw dyan. Binta sila. Salamat dyan. Salamat. Ha? Salamat. Salamat po. You're welcome. Salamat, Day. Ha? Salamat sa kahuma. But-but. Lingkod ka. Uy, 5 feet lang ang kanan. Minuan nga. Pero ko pwede na nakailam na. Asa ka lama? 6 feet naman ka na. 5 feet ako. 5 feet. 5 feet rin ko no. Salamat sa inyong kwanday. Inyong prank ka nasakpan. Sana all. So guys, pwede rin pa dari mag-order na kay kwarta. Ang menu Ilang menu. Una-una na kung-order pa. Mas mahal man, di ba? Dito ni Christine niya. Ha? Kunting. Wow. Naman sila kutsilo siguro kaya. Ang taas pa ba niyan tayo? Pwede na. Ang taas pa din. Okay. May paso sa birthday guys. Ay, namatay sila. Nangyari na. Pwede na. Ibalik-balik. Nanay one guys. Kiss pata. Chumbili. Ay! Chumbili guys. Chumbili. Bugnaw dyan, di. Hindi. Inasabi niya ko para nag-swimming. Kung naging nandahan dahil, kung nag-booking daan. Yung mga kung sabar ba mo? Sabar mo yung ayaw mo ko lang akin. Nga namin. Asan ka mga tutubig? Yung mga tatagay mo lang dahil. Hindi lang.
nato. Dako lang na. Langaw. Huwag na nga. Tanggalin yung kanon dyan ha. Kaya dito sa manok. Dili na crispy ang manok upang lechon niya dyan. May lagi dyan, ang dapat bahaw dyan. Ano sasabi mo kanina dyan? Ha? Ano sasabi mo kanina? Ito, ma. Kami ang yung sabon. Dyan, huwag ka makikita dyan dito na. Kagingking. Hindi na nilaging dyan. Huwag ka lingkod. Kagingking. Kanina kasi sa dinari. Ayaw sa lalim yung laptop. Ako muna ha. Ito lang yan. Tapos na natin may hinala kaya natin mga kasi buling ka na nahigana na. Hindi ka katasan sa dali. Sunod lang na dito kwarto na. Oh. Okay, marag okay na sa tato dali. Kailangan mo sa kawakwat. Yan. Ganun ito. Uy, ito sa mga tubigan rin. Dito pala rin na. May dito. Ayaw. Sinilas Denmark. Ito na lang sa kon. Ito bang lagi ka na. So guys, nasunod yung camera. Mga sa demi guys, kaya katasan na. Diya, kuhaan ka ng nailitson. Diya, namin sigurang na. Nagkakita cake guys, ya. Nagkatulong ka mo cake ng birthday ha. Kikik. Cake. Sabi ka. Gusto na? Hindi ba gusto dahil no? Wala size pa ito i-deliver. Ito makapala size. Hindi ka naman ito. Anong kuha sabi mo dyan? Gawin mo ulit ang pagkamay sabi mo. Sumasa? Sado. 1 hour ng pagkain klase. Yeah. Hindi. Ano kahapon? Ano yan? Hapon ka ba daw ba na? Di ba rin din? Mura lang ang kuhaan. Pagbilaran. Mura. Pagbilaran ng punahan sa baklayo. Kiniday ko ng tanong bago villa dito. Ha? Wala. Muda yung ibutang yung Banglaw villa. Approach of villa tanan. Bilas. Villas. Na. Ang uban din yung residential. Ano po? Saan ba? Ang uban ba ng puyo? Ang tao ng puyo di siya papang. Tao ito. Di ba din? Oo. Marag, yung ano siguro tanan yung kuan ba yung model sa yung subdivision. Mura na ka tayo. Ha? Nakapana pa. Oo. Dami yung paling villas.
ini ito na pagkarat ini. Dito, para palasa din ko. Ang tumas. Ano po, kasi gagawa sa lasa sa squadra. Basta pagkarat. Sabang kay updates ka. Nasa dyan. Malapit sa laro niya. Nasa mansay ko nalubat na na. Hi guys! Good evening! Tanaw guys, surprise sana nila. May shampoo dyan. Shampoo. Diyan na ang swimming pool sa gawas. Shampoo. Diyan guys, naligo na rin si Mim. Tapos gawas daga ko dari kay nalingaw ko silang ibuhat. So guys, nakailak ko ganina kay kuanwan ka nang si John Mark ba? Diyan juga ko nang giipunan sud sa 2 ka tuig. Sakad pag school ng college, si ko nung allowance, si ko nung gi-alkansya. Jago ba nisang allowance gikawat pagani ko sa katong dagilong kablagi agkuan. Gilong ka bagi jang boarding house. So mo to guys, na nakahila ko kay nag-import sila kasi jag kanang tipid-tipid si jang allowance para naman maka-afford aning ilang pa-surprise na ilang sabutan ni M2. So mani guys, picture ang mga picture anin ja napazay kuan kanang gisuot kanang kaning pang swimming na. Ja, daghang salamat din guys. Bye-bye.